Magandang araw po sa bawat isa. Ipagpapatuloy po natin ang ating ginagawang pag-aaral ng hermeneutics at sa pagkakataong ito tayo ay nasa ikapitong video na at sa ngayon ay nasa unang bahagi ng part 3. Ang pag-uusapan natin dito ay hermeneutics and the believer's moral. Hermeneutics and the believer's moral isasuggest ko po na basahin nyo ang Proverbs chapter 2 ng buo at makikita nyo dyan kung gaano kahalaga ang kaugnayan ng pagkatakot sa Diyos at saka ang pagkamit ng karunungan, kaalaman at kaunawaan mula sa Diyos. Yan po ay sa Proverbs chapter 2. Sa, pagk sa pagkakataong ito, ang pag-uusapan po natin ay hermeneutics and the fear of the Lord. Hermeneutics and the fear of the Lord. Ipinapakita ng Biblia mismo ang kaugnayan ng kaalaman, kaunawaan sa nilalaman nito at ng pagkakaroon ng pagkatakot sa Diyos. Nangangahulugan nito na kung nais nating malaman at maunawaan ang nilalaman ng banal na kasulatan na dapat ay meron tayo niyan. At isang bagay ang masasabi ko rito, na kapag kang isang tao ay wala talagang takot sa kanyang puso sa Diyos, ay makikita ito sa kanyang pamumuhay bilang mananampalataya maging sa kanyang kaalaman sa banal na kasulatan. Nais kong basahin sa atin ang sinabi ng awit 25.14. Psalms 25.14 The Lord confides in those who fear Him. He makes His covenant known to them. Ulitin ko po. The Lord confides in those who fear Him. He makes His covenant known to them. Ang confides ay pareho ng pagpapahayag sa isang sikreto. Ipinapaalam para itong sa magkaibigan na ang kanyang mga sikreto ay ipinapaalam niya sa kanyang kaibigan. It is divulging, open up sa taong yon. Pero ang sinasabi niya rito ay tungkol sa pagkaalam at pagkaunawa sa tipan ng Diyos dahil sa pagkatakot sa Kanya. At kaya ko ginamit ang talatang ito, mga kapatid, sapagkat ako mismo ay talagang hindi ko masyadong pinansin ang aralin tungkol sa covenant ng araw. Pero ngayon ay nakikita ko kung gaano kahalaga ito, may kaugnayan ito sa pagkakaroon ng tamang relasyon sa Diyos at sa pagsunod sa Kanya at narating tayo doon sa punto na ito ay isa sa mga ituturo ko sa inyo sa pamamaraan ng pagkaunawa sa banal na kasulatan. The Lord confides on those who fear Him. He makes His covenant known to them. Kung ikaw ay aking tatanungin, unawa mo ba nang malinaw ang tipan ng Diyos? Alam nyo, maraming bumabanggit nito kapag kanarinig nila ang covenant. Pero hindi po yan ang ibig kong sabihin sa bagay na ito. Ang ibig kong sabihin ay yung klaro na kaunawaan tungkol sa tipan. Sinasabi ko ito sapagkat mula nung natutunan ko ang tungkol sa kahalagahan ng tipan ay marami akong nakikita na kapag ka challenge sila tungkol sa kaunawaan dito ay umiiwas sila at parang pinapalabas nila na kapag ka sila ay may Jesus ay nasa New Covenant na sila. Pakatandaan natin na maging sa panahon ng mga apostol ay mayroon ng ibang Jesus. Nangangahulugan na hindi lahat ng Jesus o pagkakaroon ng Jesus na binabanggit ng isang tao ay malinaw na rin sa kanya ang tipan ng Diyos. Yung iba naman ay sinasabi na nagkukumunyon kami. O di ba ginagawa rin yan ng ibang mga reliyon mga kulto sapagkat akala nila ay may mga magic sa mga ganyan. Pero ang sinasabi ko po rito ay nawa ay maging klaro sa iyo ang tungkol sa tipan ng Diyos. Actually, sa aking pong pagtuturo, isa sa mga pinagkakabalahan ko na ituro ay tungkol sa tipan ng Diyos. Sapagkat nakita ko na kapag hindi mo yan unawa, hindi klaro sa iyo, ang gagawin mo sa iyong mga pagtuturo ay pinaghahalo-halo mo yung halimbawa ay mga batas ni Moises at minsan pa nga ay hindi alam ang mga batas ni Kristo na siyang sinabi ng Panginoon, teaching them to obey all that I have commanded you. At nais kong sabihin sa inyo ang katotohanan ito, na kapag ka umaangkin ka ng ano pa mang bagay na ipinangako ng Diyos sa Israel, at i-check po ninyo ang mga katotohanan ito doon sa Leviticus chapter 26 at Deuteronomy chapter 28. Kung inaangkin mo ang mga pagpapala tungkol sa pananagumpay, sa iyong kaaway, kasaganaan sa mundong ito, pagkakaroon ng mga ari-arian at maging ang kasikatan at pagiging tagapanguna o sikat na tagapanguna, lahat yan ay bahagi ng pangako ng Diyos sa Israel na alam na alam ko na inaangkin ng maraming kristyano. At yan ang palatandaan na ang isang tao o isang tagapagturo, lalo na, ay ah hindi pa niya nauunawaan talaga ang tungkol sa tipan ng Diyos. Pero ang punto ko dyan ay yung katotohanan na baka wala siya talagang takot sa Diyos sa kanyang puso. Alam niyo, pwede nating sabihin may takot tayo sa Diyos, pero kung hindi natin naunawaan ang tungkol sa tipan, yung malinaw na unawa tungkol sa tipan, ay nagpapakilala ito na wala kang tunay na pagkatakot sa iyong puso sa Diyos. Alam naman natin, ang pagiging reliyoso, lalo na sa ating kapanahunan ay punong-puno ng pagpapakitang tao lamang. Kung maalala nyo, yung nabanggit ko sa inyo tungkol doon sa overseer, na nung kinakausap ko siya tungkol sa covenant, ay napunta kami doon sa sinabi niya na mayroong 3,000 kontradiksyon sa Bible. Doon natin makikita na marami ay iniiwas nila ang kanilang sarili pagdating sa usapin sa covenant. Ulitin ko yung sinabi ko kanina na isa ito sa tema na marahil kapag ka itinuro ko ay mas mahaba pa kaysa dito sa hermeneutics. Alam ko po yan sapagkat yan ay naging subject na sa Bible School at meron po akong module tungkol sa bagay na yan. Gusto ko mang magsalita ng magsalita tungkol diyan ay hindi po yan ang aking tinatopic sa ngayon. Ang pinag-uusapan natin is hermeneutics and the fear of the Lord at kaya ko nababanggit yon sapagkat yon ay isa sa mga palatandaan na minsan na hindi nakikita ng mga tagapagturo na hindi nila unawa ang covenant, lalo na sa new covenant, ay nagpapakita na mukhang walang takot sa Diyos ang taong ito. Yan ang sinasabi ng salmista doon. The Lord confides on those who fear Him, He makes His covenant known to them. Ngayon po, nakita ko na maraming nagtuturo ng hermeneutics ay hindi nila tinatalakay ang tungkol sa moralidad ng isang tao, isang kristyano na nag-aaral na maging kasangkapan ng Diyos. At yan nga ang sabi ko sa inyo na ito ang kaibahan ng ating gagawin sa ngayon sapagkat isa sa mga focus nito at ipinapauna ko nga dahil nakikita ko naman ang problema ng ating kapanahunan lalo na sa kristyanismo pagdating sa bagay na ito. At isang bagay pa, mga kapatid, na parito ang Panginoong Yesu Kristo para iligtas tayo specifically sa kasalanan. At alam niyo ba ang bagay na yan ay marami ang hindi nakakatuklas? Paano ko nalalaman sapagkat marami ang nagsasabi, well, iniligtas ako ng Diyos sa kapahamakan sa impyerno. Bakit? Nasa impyerno ka ba? Iniligtas niya ako sa kahirapan. Bakit? ang mga hindi ba kristyano ay mahihirap? Sa halip nga maraming hindi naniniwala sa Diyos ay mas mayayaman kaysa sa atin. Pero tingnan niyo ang katotohanan ito. Sinasabi ko na naman ito sapagkat sa tagal-tagal kong naging kristyano ay hindi ko nakita ang tungkol sa katotohanan ito. Natuklasan ko lang ito nung no? magturo na ako tungkol sa soteriology, tungkol sa kaligtasan. Dahil nga kailangan kong i-reconcile ang laman ng Biblia kung bakit ang mga Kristiyano ay pagdating pa lamang sa kaligtasan ay hindi na kaisa. Alam natin ang katotohanan yan. May mga tinatawag na Arminians, Calvinists. Sabi ko, bakit ba tayo Arminian at Calvinist? Di tayo ba kung ano ang sinasabi ng Biblia. Wala akong nabasang Calvinist, Arminian, sa Biblia. At alam nyo, isang bagay yan kapag ka ikaw ay nagnanais talaga na matutunan ang katotohanan, malaking puhunan yan para turuan ka ng Diyos. Ganun lang naman ang makikita sa Biblia eh. Kailangan merong kang paghahanap talaga sa Diyos. Ang tawag po dyan ay maliit na butil ng totoong paghahanap sa Diyos. Kapag kaya na'y nakita ng Diyos, talagang katatagpuin niya yan. Pero sa iba, ay iba ang kanilang pananaw tungkol dyan. Pipiliin ng Diyos ang gusto niyang pipiliin. At aayawan niya ang gusto niyang aayawan at yan ay nangangahulugan na hindi makatarungan ang Diyos. Tandaan natin na ang Biblia ay tinatawag na Holy Book at ang tagapagturo niyan ay Holy Spirit at ang may-ari niyan ay Holy God. At alam natin ang sinabi ng Hebrews 12:14, without holiness, you cannot see the face of the Lord. When we enter the kingdom of God, God made us holy through the blood of the Lamb. Doon nagpasimula ang relasyon natin sa Diyos dahil pinabanal tayo. Napunta lang ako doon sa salitang pagiging banal sapagkat tungkol sa moralidad ang ating pinag-uusapan malala ko rito yung nagturo ako ng discipleship doon sa bahagi ng Laguna. At ang itinuturo ko ay yung aking libro at tungkol sa pagpasok sa karya ng Diyos. Titingnan po ninyo yung bahaging yon. Paano makapasok sa karya ng Diyos? At maalala ko yung ginamit ko doon na unang korinto sa is Ganito ang sabi doon. Hindi ba ninyo alam na ang mga ay walang bahagi sa karian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong mga sarili. Ang nakikiapid. Alam niyo yung bahaging 'yon ay ginagamit ko para sa evangelism. Doon pa lang ay dapat ipinapakita ko na na mahalaga ang pagsisisi ng tao sa kanyang kasalanan. Tingnan niyo ah, ang unang binanggit ni Pablo ay sabi niya ang mga nakikiapid at nung dumating ako doon, yung model ko na anim na mga lalaki na mga workers at mga pastor, ay tinanong ko isa-isa. Ang tanong ko sa kanila ay, ikaw ba ay may asawa at legal ba ang inyong pagsasama? Alam nyo sa anim, apat uh, yata yung nagsasama na walang kasal. Ibig sabihin ay illegal. At hindi ba yan nakakatakot? May mga ilan na pastor, mga manggagawa, leaders, sapagkat yun yung panahon na namimigay ako ng audio Bible at yun ay para sa mga leaders lamang at mga pastor ng church. At dyan ay nakita ko kung gaano kawalang halaga ang moralidad sa maraming kristyano at kahit mga tinatawag na leader, elder, ay may mga hindi tamang marital affairs. Kaya kung meron dito sa inyo na dalawa ang asawa nagsasama ng hindi kasal, tandaan mo ito. Kahit anong sigasig mo na mag-aral ng hermeneutics pagkaunawa sa Biblia, hindi ka bibigyan ng Diyos sa halip na nanganganib ka sa impyerno. Sinasabi ko yan para magsisikat umayos ka dahil hindi nauuna ang kaalaman sa utak kaysa sa banal na pamumuhay sa Diyos. Ulitin ko yun na hindi na uuna ang karunungan at kaalaman at kaunawaan kaysa sa banal na pamumuhay. At nawa nga, kung meron tayong tamang kaunawaan, alam nyo ang totoo, kapag kang isang tao ay may tamang kaunawaan sa banal na kasulatan ay makikita mo na malamang ay magkabunga ito ng tamang relasyon sa Diyos at tamang pamumuhay. Yun ang magiging bunga noon yung maayos na pamumuhay ng isang tao. Nais ko rin sabihin ito, two weeks ago, dalawang preacher na Amerikano, hindi ko alam kung bago yung isa, ang nahuli na gumagawa ng immoralidad. Banggitin ko ang isa, hindi ako takot na magbanggit dahil ito ay hayagan naman. Kaya ako gagawin ito ay sapagkat sikat ito na preacher nagpupunta yan dito sa Manila at malalako ko na ipinang-aanyaya ito sa akin ng isang dati kong kasama sa church at tinatanggihan ko. Sabi ko, hindi ganyan ang unawa ko sa Biblia. Iba yung kanyang tinuturo. Kaya hindi po ako sumama sa kanya. Ngayon, si Steve Lawson ay kamakailan ay nahayag ang kanyang ginagawa na illicit affair. Matanda na ito, pero tingnan po ninyo ang katotohanan na ang daming nadadaya ng taong ito ang mahirap ay kahit alam na nila na ganyan ay patuloy pa rin silang yumayakap sa mga itinuro nito. Malala ko yung isang abogado na friend ko sa Facebook. Nasabi niya sa nangyari sa kanya, hindi naman kailangang alisin ang kanyang mga libro sapagkat pakikinabangan natin. Hoy! Walang apostol na nahulog sa ganyang kasalanan. Bakit? Because they have the grace of God. They have the Spirit of God. Noong ko pa sinasabi na ang turo niyan, kaya nagre-resolve pala sa ganyang mga katuruan, ay dahil meron palang ginagawang mga kalukuhan, marami diyan. Marami na rin akong nakita. Pagkatapos mahulog sa kasalanan, ay nagre-resolve sa doktrina para magiging payapa sila sa kanilang nagawa at ginagawang kasalanan. Maraming ganyan sasabihin ko sa inyo ang nabanggit ng Panginoon. Unless you repent, you will in likewise perish. Mapapahamak ka. So sa mga estudyante, sasabihin ko na sa inyo, kung hindi nyo kayang talikuran ang immoralidad na ginagawa nyo, hindi lamang tungkol dyan, malala ko yung mga ilan na nagugumon sa pornografiya. Kaya pala ang bibigat ng mga ginagawa ay dahil Nagugumon na sila sa pornografiya. Pero ang nakakalungkot yan ay yung patago nilang ginagawa. Pero ang malinaw kung nakita, sabi ko, ang gaganit ng mga ito, parang hindi natututo, ayun pala, ay mayroong mga tagong kasalanan gano'n. Sabi ng Proverbs 1.7, The fear of the Lord is the beginning of wisdom, or knowledge, or understanding. But fools, despise wisdom and instruction. Bakit tinatanggihan ng mga hangal ang karunungan at pagtuturo ay sapagkat wala silang takot sa Diyos. Now, isang bagay na nais nice kong makita natin dito ay itong sinabi ng Deuteronomy sa Old Testament. Deuteronomy 10.12 Deuteronomy 10.12 And now Israel, what does the Lord your God ask Of you, but to fear the Lord your God, to walk in obedience to Him, to love Him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. Tignan niyo po itong sinasabi ni Voices dito sa mga Israelita nung sila ay nalalapit na doon sa Promised Land. Inulit-ulit sa kanila. What does the Lord require of you? At ang unang-una dyan ay fear of the Lord sapagkat hindi na nila magagawa yung iba, yung obedience, yung service, yung pag-ibig kung wala kang takot sa Diyos. At maraming mga ganitong kristyano. Now, Old Testament ito. Sa New Testament o sa New Covenant, nire-require ba tayo ng pagkatakot sa Diyos? Alam nyo, meron po akong mga naririnig na para bagang iba ang kristyanong hudyo sa kristyanong entil ang ibig nilang sabihin ay kailangan ng mga hentil ay sumampalataya lang at hindi na required sa kanila yung pagsisisi at kung ano. Sa mga hudyo daw yon Kaya yung sinabi ni Pedro sa Acts 2.38, sa mga hudyo lang yon Ito mga ito, ignorante talaga sa Biblia ito. Eh. Sapagkat si Pablo mismo ang nagsasabi na kahit saan siya magpunta, ipinapangaral niya ang pagsisisi sa mga hudyo at mga hentil. There is only one gospel for the jews and the gentiles the gospel of the lord jesus christ the good news from heaven and it is for all people because he is the solution for the humanity's problem which is sin basahin ko na lang itong sinabi ng acts 931 sa atin na may kaugnayan sa pagkatakot sa dios Then the church through Judea, Galilee, and Samaria enjoyed the time of peace and was strengthened, living in the fear of the Lord. Living in the fear of the Lord and encouraged by the Holy Spirit, it increased in number. Now, tignan nyo po ito mga kapatid. Mga Kristiyano ito, mga mananampalataya ito, nagtataglay ng Espiritu ng Diyos. Pero tignan nyo ha, I mean, They are in the times of grace. Yan ang nais kong makita nyo. That even in this dispensation of grace, ay talagang kailangan natin ang fear of the Lord. Marami nang tuturo ng grace na para bagang ipinapahiwating nila na ginawa na lahat ng Diyos at gagawin lahat ng Diyos kahit wala silang takot na kupo. Ito ay mga erroneous grace at dapat nating ingatan ang ating mga sarili sa mga ganitong katuruan. So from Old Testament to New Testament, Old Covenant to New Covenant, Jewish people to the Christian people, God always requires fear of God. Fear of God. Sapagkat yan ay malaki ang nagagawa sa buhay ng mga Kristiyano. Pero ang titignan natin ngayon ay ang kaugnayan nito sa pagkaunawa sa banal na kasulatan. Kaya, ang pag-uusapan natin ay Hermeneutics and the Fear of the Lord. At nais kong basahin sa atin yung ilang beses ko nang nagamit sa Mateo 11, 25, at 26. Matthew 11, 25 to 26. Sinabi roon, At the time Jesus said, I praise you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and the learned and reveal them to the little children. Yes, Father, for this is what you were pleased to do. Alam niyo po, bagamat ito ay sinulat din ni Lucas sa Lucas 10.21, yes, pero pag tinignan niyo ang konteksto ay magkaiba. Doon sa Lucas 10 yes, ay ang mga nagawang himala ng mga tagasunod ng Panginoon kung paano nila ipinapakita na meron na silang authority laban sa mga gawa ng kaaway. Pero dito po naman ay may sinasabi ang Panginoon sa Corazin at Bethsaida, mga bayan, na kahit nakakakita sila ng mga himala ay hindi pa rin nila tinanggap ang Panginoon. Kaya niya sinabi ang bagay na ito. Now, ano ang punto na nais kong makita nyo rito? Na mula rito sa mga salita ng Panginoon, una ay nagpapakita na pwedeng itago ng Diyos ang mga katotohanan sa mga tao na walang takot sa Kanya. Ang totoo, dahil mahalaga ang mga salita ng Diyos, minsan ay hindi talaga ito parang mga normal lang na bato. Katulad ito ng mga diamante, mga ginto, mga pilak na talagang hindi basta-basta nadadampot lang at malala ko yung sabi ng Proverbs 25.2 na ganito, It is the glory of God to conceal a matter. Kahit dun lang ay makikita natin that God usually conceals things dahil may hinahanap na requirement ang Diyos mula sa mga tao. At dito sa sinasabing ito ng Panginoon, pinagkukumpara niya yung mga wise and the learned sa mga little children. E eh, ano ang mga wise and learned? Maraming alam yan, mga technicalities, mga salita na nakakamangha sa mga kulang sa kaalaman. Kaya kung aaninagin natin ang sinasabing ito ng Panginoon, mas nagpapahayag siya doon sa mga simpleng tao. Yan ang ibig niya sabihin dito na but you have rebuilt them to the little children. Kaya tandaan natin ang katotohanan ito. God has the power whom to reveal the truth from His Word. At ang tinitingnan ng Diyos dyan, ang isa ay ang pagkatakot sa Kanya. Meron pang mga ibang requirements ng Panginoon at makasama sa mga susunod ay ipapakita ko sa inyo. Pero para patunayan sa inyo ay maalala ko yung sinabi niya, God rewards those who diligently seek Him. Bahagi yan ng Hebrews 11.6. So meron na tayong dalawang bagay na makikita dyan. The fear of the Lord and diligently seeking Him are factors para matuklasan natin ang kalooban ng Diyos mula sa kanyang mga salita. Ang pangalawa natin ay dito sa Romans 12.1 and 2. Romans 12.1 and 2. An instruction of Paul to the Roman believers an instruction of Paul to the Roman believers. Sabi niya, therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Okay, gusto ko munang ipakita sa inyo ito. Kung ano ang sinasabi ni Pablo sa mga mananampalatayang ito. Sabi niya, I urge you, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. Gusto kong maunawaan niyo ito, na nung naparito ang Panginoon, ano ang in niya? Ang kanyang sarili. At pag binasa niyo ang Hebrews 9 and 10, ay makikita niyo na God was so pleased because He lived in a holy life. Sinasabi ko yan para kung iugnay natin ang tungkol sa kaalaman, mag-resolve tayo na tigna ng Panginoon. And one of the secrets is that because he offered his holy life. Now, sabi niya rito sa verse 2, Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be tested and approved. What God's will is, His good and pleasing and perfect will. Sana po ay makita niyo ang mga katotohanan ito. Una, yung sabi niya, and do not conform to the pattern of this world. Kung paano meron tayong pattern na dapat sundan si Kristo at ang kanyang mga itinuro, that is our pattern, that is our form of teachings, ay nangangahulugan niya na hindi natin pwedeng pagsabayin ang pattern ng buhay ng mundong ito. And be not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Nangangahulugan na magkakontra ang buhay ng mananampalataya sa buhay ng mga nasa sanlibutan. Magandang isipin ito sapagkat sa panahong ito parang wala ng kaibahan. There is only a minimal distinction between the lives of the unbelievers and the believers. Nangangahulugan na nagko-conform ang mga Kristiyano sa salibutan. Pero ito ang irony ng bagay na ito ang totoo ay hindi ang mga Kristiyano ang nakaka-influensya sa salibutan, kundi ang salibutan ang nakaka-influensya sa ating iglesia. At alam ba ninyo, welcome na welcome ang paraan ng salibutan sa mga nagsasabing churches. Tingnan ninyo yung kanilang mga ginagawa. Parang Dutch entertainment, parang it bulaga. Nilalagyan lang ng mga terminong biblical kunwari halimbawa ay Christian rap, Christian dance, pero kung titingnan nyo ang sayaw, walang pinagkaiba. So ano ang pinupunto ko? Ang sanlibutan ang pumasok sa mga nagsasabing mga charges. Pero tingnan pa natin ang isang bagay na ito. Be transformed by the renewing of your mind. Kaya pala, kasi maraming kristyano ay hindi nababago ang kaisipan dahil hindi sila nagkakaabala sa salita ng Diyos. At sa halip nga ay talagang naglalabunoy sila sa paraan ng salibutan. Are these the people who have fear of God? Wala silang takot sa Diyos. Pero alam nyo, ang lahat ng ito ay nagpapasimula talaga sa mga pagtuturo ng mga tagapangaral. Kapag kamali talaga ang naipakita nating kristyanismo sa mga mananampalataya, magiging mali ang buhay niyan. Pero isa sa mga ipinapakita niya, ay kapag ka tayo ay willing na magbago at umalis sa sistema ng salibutan, sabi niya, then you will be able to test and approve what God will is His good, pleasing, and perfect will. Saka lamang maganap sa atin na maunawaan natin at malaman natin ang mabuting kalooban ng Diyos. Sabi ko rito, see that Apostle Paul also emphasized holy living in understanding the will of God. When we commit to holy living the holy spirit will also commit himself to teach us god's truth we already have discussed that the holy spirit is the only one who can lead us and teach us in the whole truth of the scriptures siya lamang punta tayo dito sa ating pangatlo the fear of the lord and the result of it the fear of the lord and the result of it gagamitin ko yung old testament sa aklat ni Hov, job job One, one, Job one, one. In the land of us, there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. Alam niyo ang ganda po nito sapagkat alam natin na si Job ay mukhang nauna kaysa sa kina Abraham. At merong mga nagsasabi that the book of Job was written 500 years Before Moses was able to wrote the book of Genesis. Mga kapatid, do not be mistaken, na nauna ang kaganapan, nauna lang na naisulat ang aklat ng Hog kaysa sa pagsusulat ni Moses sa kanyang mga aklat nung sila ay nasa ilang. So ano po ang punto rito? Ang punto rito ay nauna siya kina Abraham, Isaac at Jacob, tinatawag na patriarka. Kaya lamang naman nandoon ang home sa mga tinatawag na poetry ay sapagkat doon siya napapabilang. Pero makikita natin itong taong ito ay alam natin na kinalugdan siya ng Diyos ng todo-todo. Paano natin may yan? Well, malabang sa mga blessing sa buhay niya, doon sa end ng kanyang buhay, pinagpala siya ng Diyos ng doble-doble. Pero more than that, ay kung obserbahan nyo kung paano talagang parang napakadaling makipag-usap sa kanya ng Diyos. Hindi nga lang siya binabanggit na katulad ni Abraham that God spoke to him face to face. Pero kung pag-aaralan nyo mula 38 hanggang 42 ay makikita nyo na para lang niyang kaibigan ng Diyos, nakausap ng prangkahan. At yan ay isang palatandaan talaga nang matinding pagpapala. Ngayon ay titingnan natin kung bakit ganito itong si Job. Bakit parang andali niyang kausapin ng Diyos at ang Diyos ay andaling mangusap sa kanya. Ito ang kanyang pinakasandata rito. Ulitin ko yung one. Sabi niya, in the land of us, there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. So ang pinakasandata niya ay yung fear of God. Fear of God. Tanda niyo, wala siyang Biblia, wala siyang fellowship, wala siyang Bible, wala siya mga pribilehyo natin sa ating kapanahunan. Isa lang ang meron siya na sandata niya. And even possibly the Holy Spirit was not in Job dahil hindi pa naman yan panahon ng banal na Espiritu at hindi pa yan panahon ng may mga pinipili na ang Diyos. Pero isang bagay kay home ay yung takot niya sa Diyos. At dahil sa takot niya sa Diyos, he's shunned evil. Eh pastor, wala rin batas diyan. Paano niya matanggihan ang masama? Mga kapatid, meron siyang konsensya. Siya ay nasa dispensation ng conscience. Alam niya ng mga nag-Bible school. Dahil sa panahong ito ay wala namang mga talagang ibinigay ang batas pa kung ano ang masama at mabuti. Pero sa kanyang konsensya ay tinatanggihan niya ang hindi tama at katanggap-tanggap na gawin niya laban sa kanyang kapwa. At kung titignan natin ay nagbibigay talaga siya ng kapanahunan. Pero kapag kabinasan niyo ang aklat ng Home ay malalaman niyo na may mga sinasabi si Home tungkol sa kanyang mga mabubuting gawa at nagagawa niya ang mga bagay na iyon dahil narin sa kanyang takot sa Diyos. Kamangha-mangha ano po sapagkat ang taong ito ay masasabi ng Biblia na blameless and upright. And the only thing he had was the fear of God. Alam niyo ang totoo kapag ka may takot tayo sa Diyos medyo bawas ang takot natin sa tao. Bakit? Kasi hindi tayo nagpapakitang gilas sa tao, nagpapakitang gilas tayo sa Diyos. Pero kung pag-aaralan naman natin ang kwento talaga ni home, ay siya yung tao na kapag ka noon, ay dumarating si Satanas doon sa kalipunan ng mga anghel sa harapan ng Diyos, ay nanggagalaiti talaga si Satanas sa kanya. Napansin niyo ba 'yan? Basahin niyo ang chapter 1 and chapter 2 at makikita niyo, nagalit si Satanas sa kanya. Bakit? Meron siyang patutuo, patutuo na hindi niya sinasabi sa mga tao, pero patutuo na napapansin ni Satanas. Alam niyo isang bagay, mga kapatid, ang taong may takot sa Diyos Pansinin niya ni Satanas. Galit si Satanas diyan. Gagawa ang Diablo sa buhay niya. mag ang Diablo ng mga tao sa kanyang kapaligiran. Alam natin ang katotohanan yan, lalo na sa Old Testament. Ang daming ganyan na kapag ang tao ay nabubuhay ng matuwid, pagkakaabalahan talaga siya ni Satanas. Alam natin ang buhay ni Abel. Ginamit ng Diablo si Cain. At alam natin na kahit sa New Covenant, ay talagang tatargetin talaga tayo ng kaaway para alisin sa tamang landas. Punta tayo sa pang-apat, the fear of the Lord and finding knowledge, understanding, and wisdom. The fear of the Lord and finding knowledge, understanding, and wisdom. Basahin ko itong Isaiah 33.6. Isaiah 33.6. He will be sure foundation for your times a rich store of salvation and wisdom and knowledge the fear of the Lord is the key to this treasure. Sabi ko rito. Prophet Isaiah here spoke about the distress that is coming to Israel. This punishment is a result of God's people's rebellion against his law, against God. However, those who would commit themselves by trusting God will find knowledge, wisdom for their salvation from those who would bring them judgment. Ibig sabihin, kapag ka meron ka talagang takot sa Diyos, ang Diyos ang gagawa, magre yan. Unang-una ay marami kang tatanggihang hindi tama, pangalawa ay matuto kang gumawa ng tama kung meron kang takot sa Diyos. At isa sa mga resulta nito ay yung kaunawaan tungkol sa kanyang salita at sa Diyos. Tingnan niyo itong sinabi ni Haring Solomon sa Proverbs 1.29. Proverbs 1.29. For that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Ano ibig sabihin ni Solomon? Ang makikita natin dito ay pinag equate niya ang knowledge and the fear of the Lord. Ay baka po sabihin niyo sa akin, Pastor, bakit si Solomon maraming asawa, maraming ginawang kalokohan, mga kapatid? Ang Diyos po kasi ay nangako sa kanya at una sa lahat ay sa kanyang ama na si Haring David ng mga katulad ng kaganapan dito sa buhay ni Solomon. Ngayon tungkol sa katanungan kung si Solomon ba ay ligtas o hindi, doon ninyo'y tanong sa virtual meeting natin at bibigyan natin ng kasagutan. May mga talata pa tayo rito, mga kapatid, na maaari niyong tingnan na may kaugnayan tungkol dito sa ating tinatalakay na the fear of the Lord and finding knowledge and understanding and wisdom. Ang mga talatang ito ay nagpapakita ng bigat at halaga ng pagkatakot sa Diyos para magkaroon tayo ng tamang kaunawaan sa kanyang mga salita. Puntahan ko naman itong ating panglima the fear of the Lord and sexual sins. The fear of the Lord and sexual sins. Gamitin ko muna itong Genesis 20 verse 11. Sabi niya, Abraham replied, I said to myself, there is surely no fear of God in this place and they will kill me because of my wife. Dito ay makikita natin yung first time na nababanggit ang fear of God. At makikita natin, it has to do with sexual sins. Sexual sin, mga kapatid, ay done in the dark. They are hidden in man's eyes, but not with the eyes of our God. Sinabi ko pa rito, most of the time, the fear of God is our only weapon against sexual sins. Most of the time, the fear of God is our only weapon against sexual sins. When fear of God diminishes, we began to plunge deeply to them. Sexual sins. Observe how the following people fell into sexual sin and the consequences of it. David in Bathsheba, Amnon in Tamar, Samson and Delilah, etc. At makikita rin naman natin ang put ng Diyos sa aklat ng Genesis sa panahon ni Noe. Naku saan ay talagang galit ng Diyos at kung titingnan natin ang kasalanan doon ay may kaugnayan sa sexual sin. Pero gusto ko makita nyo na kay Noe naman siya nagpapahayag ang taong pinili niyang mabuhay sa ninanais ng Diyos. At gusto kong babalaan kayo mga kapatid ng ganito. Ito ay tungkol kay Satanas. Alam ba ninyo na si Satanas sa Garden ng Eden ay ahas marami siyang titulo pero isa diyan ay tinatawag siyang ancient serpent at isa pa ay leviathan at ngayon ay dragon. Ano ang pinupunto ko diyan? Dati si Satanas parang nandoon lang sa lupa. Kalaunan ay lupa at tubig. Ngayon nung siya ay naging dragon, kasama na diyan ang tubig, lupa at alapaap. Ano ang punto ko diyan? Ang punto ko dyan ay yung ating internet na ngayon ay kinakasangkapan lalo na sa mabigat na walang panahon para sa Diyos at mga sexual sins na daladala ng mga bagay na nakikita natin through our internet. And we should not be unaware of the schemes, the ways of the devil. Yan po ang sinasabi ng Biblia sa atin. Marami pa akong mga isinulat dito mga kapatid. I-check nyo na lang at ito ay tungkol sa kawalan ng unawa sa salita ng Diyos dahil na rin sa kasalanang may kaugnayan sa sexual sin. Ang ating pang anim is the fear of the Lord and our idols. 'Yun mga mga idols natin. Sa Genesis 22:12, sabi niya, "Do not lay hands on the boy." He said, do not do anything to him. Now I know that you fear God because you have not been held from me, your son, your only son. Ito po si Abraham, nung hilingin ng Diyos na ihandog sa kanya si Isaac, ay hindi nagdalawang isip si Abraham na gawin ito. At nung akmang ihahain niya na si Isaac sa Diyos, ay pinigilan siya ng Diyos dito. At ang nakita ng Diyos na dahilan ay dahil handa niya na ibigay ang kanyang anak sa kanya dahil sa kanyang pagkatakot sa Diyos. Yun ang nakita ng Diyos. At kaya ko nababanggit yung idols dito ay sapagkat malamang kaya sinubok ng Diyos si Abraham tungkol sa kanyang anak ay dahil mula nung ipinanganak si Isaac ay tuwang-tuwa itong si Abraham. Dahil bukod sa ipinanganak siya, na matanda na ang kanyang ama, ay katugunan pa ito ng pangako ng Diyos. So parang nakinikinita ko na ang puso ni Abraham talaga ay nandun na sa kanyang anak na ito. Nagugumon na ang kanyang puso doon as if it was already an idol. And that is where God challenged him to offer his son to him. Pero kalaunan na ay nakita ng Diyos ang puso ni Abraham ay may takot sa kanya kaya pinigilan siya ng Diyos. Ang punto marahil natin dito ay ang pagkakaroon ng mga idol sa ating puso, mga kinagigiliwan natin na minsan ay hindi na tayo nagkakaroon ng paghahangad ng mga bagay na malalim na kaugnayan sa Diyos maging sa kanyang mga salita because they have became our idols. Alam nyo ba na hindi na katulad ng Old Testament idolatry, ang New Covenant idolatry? Malala ko yung sinasabi sa Colossians chapter 3 na ang greediness is idolatry. Punta ko rito sa ating pampito. Sinabi sa Psalm 128.1. Psalm 128.1 Blessed are all who fear the Lord, who walk in obedience to Him. Sinabi niya, blessed are all who fear the Lord, who walk in obedience to Him. Ang may takot sa Diyos ay ipinapaunawa ng Diyos sa kanyang kanyang mga salita. And the more we obey the Lord, the more He reveal Himself to us. Nababanggit ito sa John chapter 14, verse 21. Tandaan niyo ito mga kapatid. It is impossible to have a permissive wrong life and an accurate interpretation of the scriptures. It is impossible to have a permissive wrong life and an accurate interpretation of the scriptures. At kaya naman tayo gumagawa ng hindi tama ay dahil na rin sa ating kakulangan ng pagkatakot sa Diyos. Sa ating pagtatapos, basahin ko po ang salita ni Home sa Job 28, beginning verse 20. Job 28, beginning verse 20. And this is the final words of Job to his three friends dahil na rin sa kanyang ginawa sa kanya. Sabi sa kanila, Where then does wisdom come from? Where does understanding dwell? It is hidden from the eyes of every living thing concealed even from the birds in the sky. So nagtatanong siya, at pagkatapos ang sagot niya, maging ang karunungan ay nakatago sa mata ng lahat ng buhay at ganoon din maging sa mga ibon sa kalangitan. Destruction and death say only a rumor of it has reached our ears. Na maging ang kapahamakan daw at kamatayan ay alingas-ngas lang ang karunungan at kaunawaan sa kanila. Sabi ng 23, God understands the way to it and He alone knows where it dwells. Tingnan niyo po, tungkol ito sa wisdom and understanding. Anong sabi niya? God understands the way to it and He alone knows where it dwells. Siyempre, Diyos yan. At walang hindi alam ang Diyos sa mga nais niyang malaman. Sa verse 24, For he views the ends of the earth and sees everything under heaven. It's about God 25 when he established the force of the wind and measured out the waters, when he made the decree for the rain and a path for the thunderstorm, when he looked at wisdom and praised it, and he confirmed it and tested it. And he said to the human race, The fear of the Lord that is wisdom, and to siyan evil is understanding. And he said to the human race, The fear of the Lord that is wisdom, and to siyan evil is understanding. Tingnan niyo po, kanina, sabi niya, saan nagmumula ang karunungan at kaunawaan? Sabi ng Panginoon, The fear of the Lord that is wisdom, and to siyan evil is understanding. Yan ang kasagutan. Kung gusto nating magkaroon ng tamang kaalaman sa salita ng Diyos, isa sa mahalagang sikreto nito ay ang pagkatakot sa ating puso sa Diyos. At kung meron tayo niyan, ay titigilan natin ang mga pagkukunwari na katulad ng mga eskriba at pariseo, ang ibig ko sabihin ay mga relihiyosong tao. Ito po tayo magtatapos. Magandang araw sa bawat isa. Sumagana sa akin ang biyaya ng ating dakilang Ama. God bless.